Sound check, check. Bigyan ko. Mato ka. Okay na po. Okay, nagbabalik po ang inyong lingkod. Okay. Okay. Thank you very much. Pabalik po ako kasi nag-fluctuate naman yung internet natin dito. Parang nag-i-echo pa rin. But anyway, okay. Back to the program po tayo. Back to the program. Yan. Yan. Okay. Yan na. Okay, our mga balita natin ngayong hapon na to. Bali po Okay, yun na. Okay, kumusta na po mga viewers ko ang sounds ko? I think ganda yun na, ganda na reception ng aking programa. Okay. Siya na, nagulo ko yung programa ko. But the show must go on. Go on pa rin tayo. Okay. Okay, mga viewers ko, itong aking mga balita this afternoon. Yan po. Okay na. Yan. Okay, ito po yung paalaala or guidance ng ating Daraga National High School with regards with the DepEd tayo, Daraga National High School. Bali po, ito po yung announcement regarding sa enrollment, schedule, and guidelines. Yan. Bali po, the enrollment of the Daraga National High School will be on for the school year 2020-23 to 2024. Yan. Bali po, August 7-11 and 14, 2023. Yan. Start po ng enrollment nila is 8 AM to 4:30 PM. Daraga National High School, the Port, and Salix Covered Court. Yan. Bali po dito, nakapalaman dito yung mga requirements. Okay, sabi dito sa enrollment guidelines, incoming grade 7 and 8, date August 7 and 8, venue the Fort. Yeah. Know your section, number 1. Number 2, prepare the following documents. Yan. Sa requirements po, it's number 2, report card or SF9, PSA birth certificate photocopy for incoming grade 7. Yung mga dati na, hindi na siguro dahil ito mga incoming grade 7 lang po pala. Number 3, accomplish the enrollment form. Yan. Accomplish the enrollment form and submit all the requirements to assign teachers at the Fort Covered Court. Okay. Bali po, yung grade 9 and 10 man, all students to, ang date nila is August 9 and 10. Venue, Salix Court. Bali, know your section. Prepare the following documents, a card,
Then, accomplish the enrollment form and submit all the requirements to the assigned teacher at the port, covered court. Request a copy of the enrollment form from the assigned teacher for the day and fill out the form correctly. After filing of the enrollment form, please proceed to the assigned area for body mass index or BMI. Details, you may now submit all your requirements along with your enrollment form to the assigned teacher at the Salings Covered Court. Yan. Kaya po, sa mga mga enrollees from grade 7 to 12 sa Daraga North High School, Daraga National High School, may mga guidelines na po tayo. Yan. Okay? Reminders, sabi ng Daraga National High School, observe proper haircut and hair color, no first ears, no complete requirements, bring your own ball pen. Yan. Kaya ako, my twin boy, turning to grade 10 na, that's why, bali, lagari ako. Dalawa yung atindiran kong i-enroll ko na estudyante sa Daraga National High School. Yan. Okay. Okay, so far, wala tayong, nag-uod sa atin sa programa natin. Kasi nag-malfunction kanina eh. Anyway, maghintay lang tayo ng mga, yung mga mag-comment or ano pa man. Yan. Okay. Also, susunod na events. Sabi ni Madi, Grace, pa-shout out naman Pads. Opo, shout out sa pamilya Anyon, kay Madi Anyon, Ipadi Anyon, dyan sa Barangay Balinad, Daraga Albay. Yan, mga padaba ko yung mga Madihon. Okay, Madi, you're still working dyan sa evacuation center. Yan. Nung minsan baga, sabi mo na detail ka mo dyan. Hoping that still duty ka pa po dyan sa Gabawan Elementary School Evacuation Center. Yan. Okay, ito po. Yan. Bali po, hali po ini sa kuyang former stations dyan sa Naga. Yan, sabi digdi sa Naga, join us again on Saturday and Sunday for yan. Join us again on Saturday and Sunday for the track reading and preparations with the upcoming first CMFC Mountain Bike Challenge this August 6, 2023. Sa August 6 ini, so mga bike enthusiast po dyan sa Naga. Yan, ini po na City Mobile Force Company, magkakaigwa po ng 2 days na paradyakan. Yan. Ngayon ini, digibon kan dyan sa Naga. Good luck sa sa nagibo kayo ning challenge. Okay? Mountain Bike Challenge. Yan. Sa August 6 po ini. Kaya po sa mga taga-Naga dyan na grab this, magayon ini because sarong lugar lang dyan sa Naga, kamo sa mga ubang lugar, magayon dyan. Yan. Okay. Yan. Okay, sa sa Barangay Tabon-Tabon, sa Kuyang Padaba na Padihon. Yan. Sabi ni Kuya Art, ni Pading Art Gomez, sabi niya, salamat Padi, ang bagong tabon-tabon. Yan. Sige, gayon. Kanina nagtambay ako duman Padi sa tindahan ni Atelin. Pilis ko, duman Padi. Sarap mo doon Padi magkapi-kapi paghapon. Kanina nag-cheer ako duman sa place mo, sa place. Magayon ang lugar. Kaya sa mga
dyan sa Purokwan, Barangay Tabon-Tabon, Daragalbay. Just drop by dyan sa place po ni Lynn na Marenda. Igwa po dyan mga tusok-tusok ng mga pagkaon, may pansit, yan. Magtambay doon while watching the beautiful scenery of the Mayon Volcano. Ngayon po, dyan sa Purok 1, Barangay Tabon-Tabon, Daragalbay. Kaya, mapasar po kamo dyan sa Purok 1, sa tindahan ni Manaylin na Marinda. Okay, also, sa Kutuya na Madalagan na barangay captain dyan, si Padi Art Gomez. Yan, I know Padi na talagang laban na. Sabi mong baga, bagong tabon-tabon. Opo. Siguro magayon na ano yan, magayon na laban ini. Kung tulok ka mo, yan. The best who's win, syempre, sana yan, sa tao yan. Ilingon maninda ang mga credibility or ano nindo. Oh, yan, kaya yan. Okay? And sa grupo dyan, sa MBC Family, MBC Club, yan, MBC Club, Diyos maraming hapon sa inyo dyan, sa mga viewers sa mga players dyan, yan. Kaso banggi, mga yun yung sukawat no, team yan, Timbong and team, ano yun? Team nila Toyski. Yan. Gayon na sulaban. 2 times. Ano yan? 2 overtime. 2 times overtime sinda. But nanaig pa rin yung Timbong. But anyway, bilog talaga ang bola. Seconds to play, nagpinardihan. Yan. Good luck sa do-or-die game nindo sa I think Monday. Next week, Monday. Yan. Good luck sa game nindo. At least miski matanglay, but talagang may magagana. 2 times overtime. Gayon. Yan. Okay. Sabi ni idol ko, bro, si Sarling Caso, ang kagasawa na dadangog man po, idol. Yan. Thank you po, bro, Cesar. Pag may time ako dyan, matrapay ako sa mo dyan, idol. Bro, si Sarling Caso, mataraan ko naman. So, ano mo dyan? So, milk tea mo dyan. Sa mga masiraman mo dyan na halo-halo, isus kasiram. Kaya po, sa mga padabata po ng mga malaog dyan sa Kagsawa Ruins, pakianap lang po ang tindahan ni Bro Cesar Lingcaso. Yan. Nakulong po dyan mapagpipilian ng mga magayon ng mga foods na prepare niya. Mag-umaga, mag-tanghali, maghapon. Yan, may merindahan. Yan po sa laog kang Kagsawa. Kay Iniberi, si Bro Cesar. Yan, madali ining ranihan, mabuo to nining tao. Kaya God bless pade sa kuya, bro, sa sa negosyo mo. Sabi baga ko no, mas maray daw is better to give than to receive. Yan, araw ko ka, bro. Araw ka kayan. Kaya madali sa mo ang madali mag-boom ang negosyo. Kaya good luck pade sa tindahan mo diyan. Yan, masitaraningan ka mo, but siyempre sa mga tao yan, if talagang magayon, so, estimation, pag-estima sa mga natin, sa mga visitors dyan, dahil pumapasok dyan sa Kagsawa daily, siguro, ang dami dyan mga foreigners, and at the same time, mga ano pa ba. Okay. Also, sa group ng, PCH, kay Paditeng Arispe, good luck Paditeng sa new pagkakabahalan mo, sa new job mo. God bless sa imo. And also sa Hard Charger Club, good afternoon. Okay. Okay. Ano pa? Mga issues, mga balita. Okay.
Yan, PNP Kasurog, Bicol. Yan. Opo, salamat, Tabi Idol. Opo, Idol Bro, Cesar. You're very much welcome. Yan. Sabi dito sa PNP Kasurog ng Bicol, security guard, collard for unauthorized sale of firearm. Yan. Sarong security guard nadakop dahil sa pagpapakal kay unauthorized or nagpabakal kay Badil. Yan. Sarong security guard. Camp Brigadier General Simeon Eola, Legazpi City, a security guard from Camarines Sur was apprehended after an entrapment operations launched by the CIDG, Camarines Norte, yan, Camarines Norte 1st PMC, and Diet MPS yielded positive. Yan, sabi the gun bypass operation was conducted around 8:20 in the evening of July 31, 2023 at the Purok 6, Barangay Laog, Lagun, Daet, Camarines Norte against Valentino Almares. He was caught by the team for the unauthorized sale of 1 caliber 38 revolver trademark arms score 202 bearing serial number. Yan. Ay, matawara ako pa di. Hindi ako nahihiling sa screen, idol. Oh, but nag-fluctuate kanina kaya padi Ray, so internet kaya iwini urag-urag naman, but ano yan, new live ulit ako, siguro nailing mo na ako. Yan, just ano lang, search lang tabi padi Ray ang programa ko. Yan, he was caught by Almares, violated the Republic Act 10591 or the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Pro 5 under the leadership of Mr. Raimundo Obingke continue to strengthen its partnership with other PNP units, partner agencies, and the community in a bid to maintain peace and order in Bicol. Oh, yun na eh. Guardian na, nag-illegal pa. Oh, kaya hindi ko pa daba ang trabaho. Oh, yan. Paano nanguyan ang pamilya? Kaya din guardian na ini. Oh, kaya dapat, if you have given a job, love it well. Magtrabaho ng legal. Tanganing di na mag-involve sa mga another pang mga kabulustagan. Kasi nasisira ang diskarte. Nasisira ang pamilya pa. Makusukong kayo niya ang eco. Okay, kaya it's again another congratulations sa apprehending team dahil di sa illegal Okay. Time is 2:38. Break muna tayo para This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Kasi kanina, nag-iina yung internet. Yan ang problema. Pag nag-iina ang internet, nawawala yung audio, nawawala lahat sa aparatos. Okay, sabi ni Mark Aben Perez, sabi niya, "Good afternoon po, Sir Idol Gilbert Otibar." Thank you, Mark. Yan. Kaya yung nagluko-luko itong internet. Okay, tuloy tayo. Okay, bali po ulit dito sa Kasurug, PNP Kasurug Bicol. Yan. Activation of Tourist Police. Bagay yun ini na ginibo kang PNP sa Camarines Norte. Bidigdi, Police Brigadier General Westromondo D. Ovinque, RD, Visual Director Pro 5, with Honorable Recarte Dong Padilla, Governor, Province of Camarines Norte. Spearheaded the activation ceremony of Camarines Norte Tourist Police. Okay, ini. Tourist Police Unit at Camarines Norte Police Provincial Unit, Camp Wenceslao Q. Benson Sr., Camarines Norte, August 1, 2023. Kahapon ini activate ng Tourist Police. Present during the activity was Police Colonel Antonio Sibilon Jr., Provincial Director, Cam Norte PPO, and Mr. Sigfrid Nebres, Tourism Operations Officers 2, the OT5, who joined in the signing of the Memorandum of Agreement. The activation of Camarines Norte Tourist Police and the signing of the MOA, or the Mutual of Understanding, Memorandum of Understanding, represent a proactive approach towards promoting tourism and fostering a welcoming and secure environment for tourists in Camarines Norte. It highlights the commitment of the local authorities to prioritize the safety and satisfaction of visitors, which can contribute significantly to the region's tourism growth and development. Magayon ini na aro kay ni ginibukan sa na probinsya. Just like what the province of Albay na igwa kita po na tourist policeman. Na it is very important, and at the same time magayon na igwa kita kay ni mga tourist police na naka-detail sa mga mga magayon na mga lugar. Like sa Legazpi, dapat may nilingan po dyan ng mga duty na tourist police roaming around
Yan, Sawangan Place, Sawangan Park, sa Embarcadero. Yan, nahiling ko yan dyan. May nag-walking dyan, nakabike, ng mga tourist police. Yan dapat ang tama. Okay? And dyan sa Daraga, dyan sa Kagsawa Ruins Place, may naka-duty dyan na police. Tourist police yan. Yan ang kagandahan. Kasi, if there is visitors, foreign visitors, going to, like, Kagsawa Ruins. Yan. Pag may concern yung tourist, siyempre, lapit mo doon sa sa police. Officers, can I ask a favor? Where is this comfort room? I think, siyempre, dapat English speaking man yung police. Kaya, itong mga ganitong mga tourist police, dapat ilagay dyan yung mga matatangkad, snappy, magandang tindig na police. Siyempre, dapat yung uniform niya. Hindi dapat kaaya-aya. At the same time, with good span. Maganda yung niya, with complete paraphernalias. Yan ang kagandahan dyan dapat sa natin, mga naka-duty sa tourist police. Yan, tourist police. Kailangan to sa mga magandang lugar. Yan. Kaya, congratulations, province of Camarines Norte, with regards with the opening or the launching or the activation of tourist police. And sa Daraga, yan, only I think the place of Kagsawa na may tourist police. If some places, dyan dapat sa linyo ni Guadyan. Dakul mas ng police, burog ta kanya, lalakong hapon, aning igwang bantay. Dahil sa priority, sabi baga sabi nasa ko, priorities, the safety and satisfaction of the visitors. Yan, iwan talaga purpose of tourist police. Dahil pag wala tayong tourist police, baka yan dyan oldapin ng mga tao na mga walang paligo-ligo. Yan, maganda yan. May tourist police tayo. Congratulations, Camarines Norte. Nini. Yan. Rank number 2, regional most wanted ng Bicol at isa nitong kasamahan patay ng manlaban sa otoridad. Basahin natin ang detalye kay ini. Okay. Kinilala ng suspect ay nasawing si Michael Montes Rizo, residente ng barangay Tinigban sa Parehong Bayan, at isang lalaki hindi pa natutukoy ang pagkakalinlan. Sa ulat, sinalakay ng operatiba ang suspect sa pinagtataguan nitong lugar upang silbihan ng warrant of arrest para sa kasong murder at rape. Ngunit nang makita ng suspect at kasama nito ang paparating ng mga pulis, sinubukan nilang paputukan ang mga ito. Nag-jump umano ang mga baril ng suspect at hindi pumutok. Dito na rin nagpaputok ng baril ang mga pulis bilang ganti dahilan para bawian ng buhay ang suspect at ang kasama nito. Na-recover naman ng otoridad ang hindi pa malaman kung dahil ng baril at mga bala sa may-ari ng suspect. Yan ang publikas na formal yan, mga breaking news. Okay, check natin to. At also, ito pa rin yung PNP Kasurug
Bicol. Sabi dito, sa PNP Kasurug Bicol, uh, Brigadier General West Raimundo Vinque, Regional Director, Police Regional Office 5, and Honorable Recarte Dong Padilla, Governor, Province of Norte, Camarines Norte, lead the groundbreaking ceremony of CAM Norte PPO National Administrative Support Unit and National Operational Support Unit building at Camarines Norte PPO Camp Wenceslao Quezon Q. Benson Sr. Daet Camarines Norte on August 1, kahapon. The construction of the building intends to further boost the unit's administrative and operational functions, fostering a more efficient and effective police force. This in turn will contribute to enhancing public safety and security not only within the province but also the surrounding areas. Yan. Gayon, sa tuya na leadership kang Pro 5 na si Police Brigadier General Luis Raimundo Vinque, magayon mga pigibo ng mga buildings like dyan, kung lumawag po kamo sa Camp General Seminola, bakit makita po ninyo na talagang puro na lahat na tataas na building na ang ginagawa dyan sa loob. Just like what before, nung nandiyan pa ako naka-assign, lahat lang yan, nasa 2-story lang, but this time, kung pumasok kayo, makita ninyo ang pagbabago dyan sa loob ng Camp General Seminola. At siguro yun harapan ng administration building, siguro after matapos yung opisina doon sa likod ng Regional Mobile Force Battalion Company, doon lilipat siguro yung R1 to 8. Yan. At saka yung dati, baka alisin na yon at gagawin na yung papalaki na siguro yung i-move na yung grandstand. Grandstand. Papalikin na yung grandstand. Yan. Kaya dyan po sa Campola, the place, the home of Kasurug. Yan, tawag dyan. That's why I using the word Kasurug. Yan, ang the home of Kasurug. Kasurug ng bayan. Kaya dyan po sa Campola, someday, by next year, talagang maganda na ang mga dyan, mga opisina natin. Talagang naglalakihan, yung kaya maganda na yung pag pumasok ka, talagang ang lugar, the best. Okay. Yan. Time is 2:53. Okay. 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 Okay, ito rin, maganda to, maganda. Yan. Justin Bicol Region bags second gold medal and the 2023 palarong pambansa. Yan. Okay, galing. Miss Rose Jane Barcelona, a student from Sorsogon Province, secured the second gold medal for Bicol in the 2023 palarong pambansa. Yan. The 11-year-old from Rangas, Huban, Sorsogon, and a student from Mario C. Guarinia Elementary School triumphed in the long jump elementary girls event, winning with an expressive 4.59 meters jump. It was her first time competing in the national meet. This journey is not over yet, as she will be competing in the 200 meter run on August 3 and the relay on August 4. Wow, at least naka-gold na siya, but lalaban pa siya dito sa 200 meter run sa Agay ni 3 and August 4. Yeah. Good luck and congratulations to our 11-year-old from Rangas, Huban, Sorsogon. Yan. Ang pangalan niya po is Tibay. Yan.
Good luck, Iha. Good luck. Gayon talaga na ano, ang mga kaakian mo niyan, ka-excel because of siguro matibay ang ano kayo ni, ang training coach. Kaya matibay. Sabi ni Darwin Mayor, good afternoon Sir Gayon, idol. Opo, good afternoon. Kumusta na po ang satuya ng mga ATV diyan sa Cagasawa Rowens, idol? Darwin. Okay. At least po, magagaling ang ating mga Bicolano who is join dito sa ongoing 2023 palarong pambansa. Maybe I think siguro by next year sa atin ang palarong pambansa. O kaya, di ko alam. Basta sana dito sa Bicol, sa Legazpi, sa Albay, gawin ang palarong pambansa. Okay. Okay, sa ano pala, dyan sa ongoing na Arrancada Banwa Basketball League or ABBL. Yan. Good luck sa mga SBP, referee na talagang mga maiguson. Talagang from morning till in the evening, till in evening. Yaon para po magpito. Pito, maging arbitero, mag-control kang kawat. Yan, baka yun po. Kaya tomorrow is our game. 5:30. Our scheduled game will be on 5:30. Our opponent or kalaban is the Barangay Kimantong. Yan. First game, first laban may. Sana manggana, makachamba, bilog talaga ang bola. Kaya yan nga, sabi ko sa life ko, that's why I'm not giving up. In spite of my age, I'm already old. Not much old, but talagang ayaw kong bitawan, ayaw kong umalis sa game of basketball because na maganda po sa basketball kasi lahat po gumagalaw. Gumagalaw yung isip, gumagalaw yung mga katawan, at the same time stamina mo. Yan. Okay. Kaya siyempre, pag gumalaw ka, gagalaw rin yung isip mo kung paano mo ipapasa, how will you drive, how you, at the same time, if you're going to assist, ganun yun. Kaya basketball, I love basketball. Okay, good luck sa game bukas, mga ka-team ko sa Sagpon, Barangay Sagpon, and good luck sa Barangay Kimantong, neighbor, ang stadium sa likod lang kayo ni Kimantong na. Good luck sa game. And also, sa nag-celebrate ng birthday today, good afternoon sa inyo, mga idol, more birthdays to come sa inyo. And also, sa mga natin, yung mga ito na yung time ng natin pagbayad sa kuryente. Mga bill, yan. This week and the next week talagang yan. Kaya makita mo ang pila diyan sa Aleco. Kaya ako siguro pag may time magpipila man ako dyan. But I rather to be prepared sa main ako kasi I have a concern na i-check ko with regard with my request that as of now, 3 na bukas, 5 ako nag-file, 1 month na. As of now, wala pang response. Bakit kaya? But siguro, nakaligtaan siguro. But I have a copy. Receive copy nila na I file my request. The request copy come from me. Lalingin ko bukas, ipa-check ulit. Yeah. Wala naman yan kasi ganito yan. Wala naman tayong pending payment. At wala naman tayong in good faith naman yung purpose ko. That's why walang problema yan. Dapat may action yung natin. Okay?
I already finished with my time, 3 p.m. na. And siguro bukas, kita-kita tayo ulit with the same time in oras. I hope that tomorrow, hindi na po mag-malfunction ang internet natin. Kasi yung momentum mo, yung gigil mo sa pagprograma, nawawala if there is may mga malfunctions and so forth and so on. But anyway, that is part na may mga interruptions na nangyayari. Again, salamat na sa lahat po na nag-viewing and at the same time sa lahat na nanonood ng programa dito sa Bicol Net TV. Again, this is your Kasurog ng Bayan host, Gilbert Otibar. Nagpapaalam muna ng saglit and see you tomorrow. And tomorrow is Thursday and see you tayo ulit. God bless Bicol. God bless Albay. God bless Padaba kong Daragang Magayon. Peace be with you.